Pagkain saka tubig, tol. Hello, gandang umaga sa inyo. Kumain na ba kaya? Tagalog. Ito ko. Tubig, tol. Taga saan kayo? Tarlac po ako, Tarlac. Tarlac pa kayo? Bakit nandito kayo? Kami ng Kalumpit. Ha? Kalumpit po, kuya. Kalumpit, Bulacan. Naglalakad lang kayo? Galing po kami ng Saan kayo galing? Santa Rosa. Laguna. Dito po dito sa Abisia. Bakit naglalakad lang kayo? Nangangalakal po kami. Nangangalakal. Nangamalimos. Saan kayo papunta niyan? Kalumpit po, Kalumpit. Anong gagawin niyo sa Kalumpit? Doon po kami mangangalakal. Bakit di kayo hindi kayo sumakay? Wala pa po kami pera eh. Kung marumi kami, hindi kayo pamaksayin. Marumi kami. May pupuntahan naman kayo sa Sa Kalumpit? Po, yung kasama namin na nangangalakal. May kasama kayo nangangalakal. Tol, tingin pa nga dalawa. Bigyan mo pang dalawa. Dito lang po yung daan ng Kalumpit, no? Oo, Kapangpangan kayo. Opo ka. Ako Kapangpangan din. Sumakay na kayo, tol. Bigyan ko kayong pamasaya. Ay, hindi po kami nagpapasakayin eh. Bakit di kayo pasasakyan? Ha, tol? Hindi rin pasasakayan. May pasasakyan. Marumi po kami. Ito na lang yung barya ko. Ito na lang yung yan natira. Sa inyo na. Mamasahin na kayo, tol, kung kaya, ha? Opo kuya. Malayo-layo pa dito yung Kalumpit. Nakaingat kayo kuya, ingat kayo din. Ingat kayo sa daan, ha? Salamat po kuya. Malagi po tuloy ito. Para meron pagkain. Hati na lang kaya, ha? Hindi na yan, yan. Kanin ka nga. Kanin nila kuya. Saan sa Kalumpit yung pupuntahan niya? Ano po kaya sa tulay po doon? Ng Jed's Island. Sa may Jed's Island. Wala pa po kami doon may tulay. Kung gusto niyo, hintayin niyo kami dyan, ihatid namin kaya. Opo. Diyan. Siguro mga 2 oras lang, hintayin niyo kami, ha? Babalikan ko kayo, ha? So mga kabeli, ihatid na natin sa Kalumpit, Bulacan. Tricycle na lang. Total 2 na may tricycle, eh. Maghintay po kami dito. Hintayin niyo ako, 2 oras lang, tol. Opo kuya. Diyan muna kayo, ha? Kumain muna kayo, ha? Opo kuya. Okay, mga kabeli, kailangan ko lang i-distribute muna to kasi baka masiraan tayo ng pagkain bago natin tulungan sila, kuya. So ihatid natin sila sa Kalumpit. Basta alam nyo yung pupuntahan, tol, ha? Sige. Hintayin nyo ako 2 hours. Bigyan nyo ako 2 hours. Nandiyan kayo, ha? Okay, mga kabeli, kain muna kayo. Ati na lang kayo ito na. Okay. Ingat. Kawawa, layo. Galing daw sila ng tol. Nueva Ecija, naglalakad. Santa Rosa. Okay. Okay, ayos mga kabeli. So mga kabeli, katulad ng pinangako ko doon sa 2 kababayan natin na naglalakad galing Nueva Ecija, ihatid natin ng Kalumpit, Bulacan. Ayan sila. Tol, tara, sakay na kayo. Hatid ko kayo. Kel, doon ka sa likod, Kel. May sombrero ka. Okay lang kaya, tol? Kumain na ba kaya? Tol, doon ka na sa labag. Ako na lang dyan, yan. Alam niyo yung lugar, tol, ha? Ha? Malapit sa Jed's Island. Lampas ng pang doon. Hindi nyo na kami nintay doon. Ayos, okay. Kumain na kayo, tol, ha? Ilang araw kayo naglalakad? 4 na araw naglalakad.
kabele, sila kuya 4 days naglakad mula Nueva Ecija. Saan Nueva Ecija kuya? Ano po? Zaragoza. Zaragoza, Nueva Ecija. So 4 days sila naglakad papunta ng Kalumpit, Bulacan. Okay, ngayon medyo nabawasan yung paglalakad nila. Ihatid na natin sila ng Kalumpit. So mula dito sa Pulilan hanggang Kalumpit, siguro nasa 1 hour pa ang biyahe natin. 1 hour na. Mga isang oras pa po ang lakad. Mga kabeli, ginutom na itong mga to. Hindi, nakasalubong na namin tol eh. Naglakad na sila papunta rito. So, ito natin kumain si John Paul. Yeah, sige na, Paul, tapusin mo muna yung kinakain mo na. Sige na, tapusin mo muna. Pangilan na ba yan? Dalawa? Hindi, kumuha dito sa ano? Hindi, Kapaw natin. pangalawa na yan. Oo, Pangalawang box na ni John Paul. Hindi! Kumuha sa ano? Kapaw natin. Tol, pahingan tubig, may tubig pa ba? May tubig ba yan? Ayun na lang yun doon. Kamera ba? Di pa tagin. Hassle tubig. Tubig mo lang. Isa pa, Paul. Ako. Diyan ka talaga, Michael? Inom lang po kami, mga kabeli. Para muna kami. Ay, 4 na araw kayo sa daan. Saan kayo kumakain? Walang nakakainin ko yung kasama ko. Tapos nakabenta ng kalakal. Yun ang pagkain nyo pag nakabenta kayo ng kalakal. Habang naglalakad kayo. So doon sa pinanggalingan nyo, ganyan din trabaho nyo. Kaya matagal na kami sa ano, sa kalye. Matagal na kayo sa kalye. Imposible lang po kami. Tapos makakasal lang yung mga kaibigan namin. Paikot-ikot lang kayo kung saan kayo mapadpad. Ako po, 14 taon po na ako sa kalye. 12 years ka na sa kalye. Buti hindi kayo umuwi ng Tarlac. Taga Tarlac pala kayo. Umuwi din po kami dun. Tapos mayroon po kami pera. Pag may pera kayo. Umuwi po kami. Pero may pamilya kayo doon. Ano po, kapatid meron. Kapatid. Nanay ko patay na. Nanay mo patay na. Tatay ko, kasi Bisaya. Bisaya. So, Iniwan po na po ako. Iniwan po kami. iniwan kayo. Cebu. Si kuya ganun din. Matagal na yung magkaibigan. At bago lang po, nakilala po kami sa, ano, sa daan. Sa pangangano din. Basta't mag-ingat lang kayo tol ha. Tol, pagituro na lang yung lugar ha. Ay. So yan mga kabeli, nasa Kalumpit na tayo. So nasa ano na. So hindi lang isang oras na naging biyahe namin mga kabeli. Medyo may kalayuan din, tapos medyo traffic. So malapit na tayo. Yung area pupuntahan natin malapit sa Jades Island. Nandun daw yung mga kaibigan nila na nangangalakal din. So doon daw sila pupunta. Okay na. So, sa Jades Island. Kabele ito, MacArthur Highway. So Kalumpit area. So pag diniretso mo yan, San Fernando, Pampanga po. So mga kabele, ayan yung Jades Island Resort. So saan banda rito kuya? Sa may tulay, tol. Diretso lang, may tulay. So ayan. So Pampanga na to, tol.
Pampanga. So checkpoint, ano na to, apalit na to tol. So apalit na to mga kabeli. So sa may tulay dun, tama, sa may tulay dyan tol. Pero may tulay dyan na ano, na sa ilalim ba? Sa ilalim daw ng tulay tol. Diretso lang yan, diretso lang. Diyan na lang po kami kuya. Saan dito? Tabi mo muna boy. Nasaan yung mga kaibigan mo dyan? Po kuya. Sige boy, atid natin sila kung saan sila. Doon ba? Boy, diretso ka doon. Gusto ko din kasi makita yung mga kaibigan mo, ha? So mga kabili, nandito na tayo. So iatid natin kung saan banda sila. Kuya, turo mo na lang po. Yan, paikot. Sa ilalim ng tulay nga. Yan po, pasok ka dyan. Mawawala sila rito tol, ah. Ha? Wala na sila rito. So mga kabeli, yung kaibigan ni kuya na hinahanap niya, wala na sila rito. Ano kuya? Wala po sila. Dito lang po kayo nakukulo. Diyan sila natutulog sa taas. Alis lang po eh. Baka wala na sila dyan, matagal na sila siguro wala dyan tol. So mga kabeli, yung kaibigan ni kuya, dito daw sila natutulog, dito nagbabahay. Ha? Diyan lang sila natutulog, sa ilalim ng tulay na to. Ha? Wala na yung gamit nila. Ay may pa kuya. Dito muna kami. Ha? Dito po kami. Kayo dito na kayo matutulog. Nakakalakal po kami. Mangangalakal kayo. Ano po kami dito niya, mga 2 buwan o 1 buwan. 2 buwan kayo mag-i-stay dyan. 1 buwan. 1 buwan or 2 buwan. Hirap din na tol. Paano? Isa ko. Kunin mo. Dito kaya matagal namin natutulog dito. Dito matagal na kayo natutulog. So mga kabeli, Balik lang po kami. namali po si Michael na sabi sa akin kung ilang oras. Inabot kami ng 1.5 oras sa daan. Mula Pulilan hanggang dito sa Apalit na to tol eh. Apalit Pampanga na to. Bakit marunong magbasa eh. Hindi ka marunong magbasa. So ayun, at least binigyan naman kita ng pera kanina. May pangkain naman kayo. Basta ingat na lang kayo tol ha. Hayaan mo pag nadaan ako dito, sisilipin ko kayo ha. Kuya, hindi lang po kami na yung mga kalakal namin. Ay, mga kalakal nyo. Magpahinga po lang kami. Pahinga muna kayo. Ilang araw kayo naglakad? 4. 4 na araw. Dahil po kasi may kasama dun eh. So okay. Kung saan lang kayo abutan ng antok, doon lang kayo pepesto. Hirap din mga kabeli ano. Kasi yan sila abutan ng pagod sa antok. So 4 days sila naglakad mula Santa Rosa, Nueva Ecija. Santa Rosa, Nueva Ecija hanggang dito sa Pulilan. Sa Pulilan ko po sila nakita eh. So inatid ko sila inatid ko sila rito. Okay, basta gano'n na lang kuya. Ingat po kayo ha. Tol, ingat ka. Ilan taon na ito kasama mo? 16. Naku, ingat kayo, ingat kayo. Wala, thank you po. Okay, okay. Basta ingat lang tol ha. Napakayaan ko yun o dito lang po kami? Hindi na kayo alis dyan. Ilang buwan kayo mag-i-stay dyan? 2 buwan kayo mag-i-stay dyan. Makababay po mga kasama natin dito eh. So iintayin nyo yung mga kasama nyo, baka bumalik. Ilang buwan po. Basta ingat lang kayo tol. Huwag kayo magkikipag-away ha. Ha, huwag kayo magkikipag-anuan. Tol, ingat. Okay na. Tol, bigyan nyo pa nga silang pagkain tol. Kahit mga 6 pa, bigyan nyo. Tol, bigyan ko na kayo pagkain para mamayang gabi may pagkain kayo.
Hirap ng buhay mga kabeli, ala. So sila mula maliit daw, ganyan na yung naging ano nila, kung saan saan nakakarating. So mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. At least naihatid ko sila kuya kung saan yung destination talaga nila. Kaya lang minala sila dahil wala na yung mga kaibigan nila dito sa lugar na to. Baka lumipat na no kuya. Mga binayaran po sila niyan eh. Nandyan lang din sa lugar na yan. Kung makakalimutan sila, ayan, nakalit. Lumipat na. So, okay mga kabeli, maraming salamat. God bless. Ingat po lahat. Hirap ng buhay. Thank you. Bye-bye.